Mga idol atin pong pag-uusapan ang magiging laban ni na Sonny Edwards at Jesse Bam Rodriguez, at Anthony Joshua naging mandatory challenger sa WBC belt ni Tyson Fury, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, Tara, pag-uusapan na natin. Ibinunyag ng promoter na si Eddie Hearn nitong linggo na nais niyang gumawa ng unification fight sa pagitan ng flyweight champion na sina Sonny Edwards at Jesse Bam Rodriguez para sa Nobyembre o Desyembre. Ang WBO 112-pound champion na si Bam Rodriguez, na may kartada na 18 wins no losses and 11 wins by knockout ay kailangang gumaling mula sa operasyon sa panga bago niya makaharap si IBF champion na si Sonny Edwards, na may record na 19 wins no losses and 4 wins by knockout, sa pagtatapos ng taon. Si Rodriguez ay nabalian ng panga sa kanyang 12-round unanimous decision na panalulaban kay Christian Gonzalez sa laban para sa bakanting WBO title noong Abril. At ang kanyang makakalaban na si Sonny Edwards, ay kailangang manalo sa kanyang laban ngayong Sabado ikasampu ng Hunyo, laban sa number 7 challenger na si WBO Andres Campos, sa Wembley Arena sa London. May ideya si Hearn para sa mananalo sa Sonny Edwards vs. Jesse Rodriguez fight, at ang mananalo sa laban ni WBA Champion Artem Dalakian at WBC Champion Julio Cesar Martinez ay maglalaban sa unification ng Flyweight Championship bout. Dagdag pa ni Hearn na nag-usap na sila ngayon para sa dapat gawin si Jesse Rodriguez laban kay Sonny Edwards. Isa ito sa pinakamagandang laban sa boxing na walang alinlangan and he's going to be ready in November or December and I think we can make the Sonny Edwards fight, sabi ni Eddie Hearn sa Matchroom Boxing. At sa pangalawang istorya ay ating pag-uusapan ang pasya ng WBC. Sinabi ni WBC President Mauricio Suleiman na maaari nilang i-install ang number 3 na si Anthony Joshua bilang mandatory challenger sa heavyweight champion na si Tyson Fury, ngunit nabigo makakuha ng laban na gusto niya para sa summer. Sinabi ni Suleiman na malapit ng magdesisyon ang Board of Governors ng WBC kung sino ang plano nilang i-install bilang mandatory kay Tyson Fury ang pagpili kay Joshua, ay magiging isang walang kabuluhan, at di magandang hakbang sa bahagi ng WBC, dahil hindi siya mag-aaksaya ng kanyang oras sa pagsisikap na kalabanan si Fury, dahil nagpaplano na si AJ na labanan si Dillian White ngayong ikalabindalawa ng Agosto, bago ang inaasahang malaking laban sa pagitan nila ni Deontay Wilder, ngayong Desembre sa Saudi Arabia, at ang number 2 na si Andy Ruiz, ay tila ang mas lohikal na hakbang na mandatory kay Fury, dahil gusto ng heavy set na dating pinag-isang kampyo ng laban na iyon at available ito. Malamang nagagawing mandatoryo ng WBC si Joshua sa simbolikong paraan para ipakita na sinusubukan nilang tulungan si Fury na makakuha ng laban this summer. Gayunpaman, ang katotohanan ay tatanggihan ito ni AJ at ang sanctioning body ay kailangang ibaba ang kanilang mga ranggo hanggang sa makakita sila ng isang kalaban na handang makipaglaban kay Tyson Fury. Kung hindi sasagutin ni Ruiz ang laban, si number 4 na si Frank Sanchez o number 5 na si Arson Bekmokhmudov ang pwedeng pagpilian. Gayunpaman, pa malamang na hindi gugustuhin ni Fury na labanan ang alinman sa mga fighter na ta dahil mapanganib ang mga ito para sa kanya at maaari siyang matalo, tatanggihan ni Fury ang dalawang laban na iyon at pipiliin niyang maupo hanggang Desembre. Kung ibibigay ni Fury ang kanyang sarili sa Saudis para kalabanin si Oleksandr Yusak ay magiging kawili-wiling makita at nais ng mga boxing fans, hanggang dito na lang mga idol.